In this third video, we will be discussing the second chapter in personal development. And the key word in this chapter that you have to pay attention to is the word whole or buo. Bakit daw? Because the title of this lesson is Developing the Whole Person. So, sinabi ko sa inyo or tinanong ko kayo during the discussion kung ano ba yung nagko-compose sa isang tao para matawag siyang buo. So, di ba? Ang ibig sabihin ng self ay yung katawan natin. Isa yung component, ourself, or ourselves. And then, the emotions, the sensations, the feelings, the personality, the characteristics, the attitudes, and so on. So, sila daw, kailangan daw nilang ma-develop. Kaya meron tayong tinatawag na holistic development. Ano bang ibig sabihin ng holistic development? Holistic development essentially means the development of intellectual or yung cognitive functions of our mind, mental or yung ating pag-iisip, physical, emotional, and social abilities in a child. So, lahat ng yan, kailangan daw yang ma-develop when we say holistic development. Kasi pag sinabi natin holistic, ang ibig sabihin niya ay buo. Ibig sabihin, i-develop daw ang ating buong sarili, ang ating buong pagkatao. So, bakit mahalaga si holistic development? So that he or she is capable of facing the demands and challenges of everyday life. So, mas madali na daw sa inyo na lagpasan at harapin yung mga challenges, mga pagsubok na ibabato sa atin sa araw-araw kasi kayo ay holistically developed. Next, sino ba si Descartes at ano ba ang dualism? Si Rene Descartes ay isa daw modern philosophers of our time na nag-influence ng mankind's thinking with his theory of duality. So si Rene Descartes pala ang nag-introduce ng theory of duality or understanding the nature of things in simple dual mode. Ano bang ibig sabihin ni Descartes nung sinabi niya na simple dual mode? Meron tayong dalawang paniniwala sa theory of duality. Sabi ng mga taga-Western's philosophy or according to Western's philosophy, ang duality daw ay the one that regards opposites as rigidly. When we say rigidly, it means it is fixed and unchangeable. The negation of the other like black or white, good or bad, life or death. So, hindi na daw sila naniniwala sa pagbabago. Kabaligtaran naman ng Eastern mind, ang concept nila ng duality is a continuous and dynamic or cyclical movement of these opposing forces like the yin-yang symbol where each of the two elements are in balanced state, coexist with each other, and can change or transmute into each other. Halimbawa, ako ay mayroong Eastern mind at nakikita ko si Pepe as a bad person. Pero, dahil nga naniniwala ako na ang duality ay parang yin-yang symbol or yin-yang symbol, nakikita ko rin ang good side ni Pepe. And naniniwala ako na meron pang posibilidad na magbago siya into someone better. So, ayun yung dalawang paniniwala tungkol kay Rene Descartes' theory of duality. Isang hindi naniniwala sa pagbabago at isang naniniwala na yung two opposing elements na yon ay pwede pang mag-change or mag-transmute into each other. Okay, so may tanong ako dyan kung pwede pa daw kayong magbago. And of course, sabi nyo, lahat ng tao ay may chance magbago into someone better. So, sino naman si Holism and Gestalt? Ayan, ito na yung nagkagulo-gulo tayo kasi nga sabi ko, hihimay-himayin muna ni ma'am. Okay, in 1926, meron daw isang South African statesman, isang military leader and philosopher na nag-introduce ng academic terminology for holism. Siya ay si General John C. Smoot. So, ano nga ba ulit yung holism? This is a theory that parts of a whole are in intimate connection. Ang ibig sabihin lang noon, hindi daw nag-exist yung parts independently pag hindi mo sila ginagawang isang buo. O kaya naman, hindi maiintindihan ang parts ng isang bagay hanggat hindi siya buo. O mamaya natin intindihan yan. Punta muna tayo kay Gestalt. Earlier in 1890, meron namang isang German philosopher and psychologist na nagngangalang Christian von Ehrenfels.
And then later on, yung mga psychologists na galing sa Berlin School na sina Max, sina Kurt, sina Wolfgang, ay nag-introduce and sumuporta sa concept ng Gestalt. So ano naman daw yung Gestalt? This is the way that a thing is placed together. Ibig sabihin, kahit anong bagay na buo or binuo ng iba't ibang parts, pero hindi mo siya titingnan doon sa mga parts niya. Titingnan mo siya as a whole. Titingnan mo siya or titingnan mo ang kanyang general quality or character ng buong yun. Para mas maintindihan nyo pa yung holism and gestalt, bigyan ko kayo ng example. Ayan, di ba? Makikita lang pala sa isang kotse ang holism and gestalt. Bakit? Kasi daw ang car ay binubuo ng iba't ibang parte. Separately, pag yung parts na yon pinag-separate mo, pinaghiwa-hiwalay mo, hindi naman daw talaga niya nare-represent ang isang car. And that is holism, di ba? Sabi ko sa inyo, hindi magpa-function ng isang part separately hanggat hindi mo siya binubuo. So, yung gulong ba, pag sinabi ko bang gulong, kotse na agad? Pag sinabi ko bang salamin, kotse na agad? Di ba? Hindi naman. But, when you put it together and made them work with each other, ayun na si Gestalt. These parts produce a new entity entirely different from its part. So, kung paano mo binuo yung isang bagay, yung kotse na yun, titingnan mo na lang sa kanya yung kanyang general quality or characteristics or as a whole bilang isang kotse. Para mas maintindihan nyo palalo, mas malinaw na idea, the parallelism between a car and humans in terms of being a unified entity follows the principle of holism and gestalt. May gusto naman palang ituro si holism and gestalt sa atin. Ano yun? In understanding humans, or sa isang bagay, sa isang sitwasyon, sa isang kwento, sa isang object, kung gusto mo silang mas maintindihan or mas lubos na makilala, it is important to see the person in his entirety and not just on his part. So halimbawa, si Jose ay kikilalanin ko or gusto ko siyang makilala. Kikilalanin ko lang ba siya or i-judge ko ba siya dahil lang sa kanyang attitude? O dahil sa kanyang physical appearance? Of course not. Dahil sabi ni Holism and Gestalt, kailangan daw tingnan mo ang isang tao as a whole. As in mula ulo hanggang paa, kilalanin mo ang kanyang buong sarili at buong pagkatao. And that is what we call Holism and Gestalt. Next, we have various aspects of holistic development or development of persons. Number 1 is physiological or the physical attributes including the 5 physical senses. Ano nga yung 5 physical senses? Ayan yung ating sense of sight, sense of smell, sense of taste, sense of hearing, and sense of touch. So when we say physiological, ayan yung mga physical attributes natin na madedevelop daw including the 5 physical senses. Next, the cognitive or the intellectual functions of the mind. Ayan yung ating thinking, recognizing, reasoning, analyzing, projecting, synthesizing, recalling, and assessing. Next, we have the psychological. This is how we think, how we feel, and how we behave. Then fourth, we have the social. When we say social, under siya ng various aspects of personal development. It is the manner by which an individual interacts with other individuals or group of individuals. Ayan, kung paano tayo makisalamuha sa ibang tao or sa group of individuals. Next, spiritual, kagaya lang ito lang nasa area of development or areas of development, diba? Meron dong foundation of everything. And sabi ko nga, when we say spiritual, this is the attribute of a person's consciousness and beliefs, including the values and virtues that guide and put meaning into a person's life. Ayun yung mga paniniwala natin na nagtutuwid sa ating landas, paniniwala natin kay Lord. Kaya nga lang, dahil meron tayong iba't ibang religion, ibig sabihin, meron din tayong iba't ibang paniniwala. And kailangan natin yung i-respect as an individual. Next, we have the basic drives and effect. When we say basic drives and effect, magkaiba rin po siyang term. Ano ba yung basic drives? Psychologists often refer to basic human drives as those that are biologically related, such as hunger and thirst. Ibig sabihin, ayan yung mga nararamdaman ng ating katawan na biologically related. Halimbawa, uhaw, pagod, gutom, antok. So that is what we call basic human drives. Pero pag sinabi natin affect
On the other hand, it is the various emotional experiences, such as, ayan na pala yung ating mga emotions, mga moods, and feelings, or yung ating tinatawag na affective trait. So that is the difference between basic human drives and affect. Next, we have the feelings and emotion. Ayan, di ba madalas na pagkakamala natin, isang term lang siya. Basta maramdaman natin, ayan, tinatawag natin siyang feelings or emotions. Ginagawa natin siyang iisang term. So ano ba si emotion? It is taken from the Latin verb movere, which means to move or to be upset or agitated. And then sabi ni Smith noong 1973, ito daw ay a descriptive term referring to variations in level of arousal, affective state or mood, expressive movements, and attitude. So para hindi kayo malito kay feelings and emotion, naglagay si ma'am ng 7 universal emotions. So ano-ano yun? We have the emotion of happiness, surprise, sadness, anger, contempt, disgust, and fear. So, ayan yung mga 7 universal emotions. Ang tanong, parehas lang ba si feelings at emotion? Diba, sabi ko nga, i-differentiate ko siya sa inyo. So, ibig sabihin ang sagot ay, no, they may be related but they are different terms because ang emotion daw ay caused by physical sensations that experienced by our body as a reaction to certain stimulus. And on the other hand, ang feelings naman daw ay result from the emotions that we experience. Halimbawa, tinanong kita, halimbawa, masaya ka ngayon. Yana, anong emotion ang nararamdaman mo ngayon? Ma'am, the emotion of happiness po. Very good. Ano namang feeling ang nararamdaman mo ngayon or feelings ang nararamdaman mo ngayon? Ma'am, the feeling of being happy and joyful po. So that is the difference. Tandaan nyo ha, ang emotions ay reaction daw ng ating katawan sa mga physical sensations na ating nararamdaman. And yung pinoproduce ni emotions, ang tinatawag natin na feeling. Ayan, an example of this would be the emotion of fear. Halimbawa, takot ka, di ba? Nanonood ka ng horror movie, tinanong kita, Justine, anong emotion ang nararamdaman mo ngayong nanonood ka ng horror movie? Ma'am, the emotion of fear po. Anong feelings na ang nararamdaman mo ngayon? Ma'am, I am being afraid. So that is the difference between the two. Next, we have the attitudes and behavior. So ano ba yung pinagkaiba niya? When we say attitude, ayan po ay yung nararamdaman mo or naiisip mo pa lamang towards sa isang tao or sa isang sitwasyon. Ayan, naiisip mo pa lang pala si attitude, nararamdaman mo pa lang pala siya towards sa isang tao or sa isang sitwasyon. Samantalang si behavior naman is an outward manifestation or acting out of the attitudes that an individual has. Ibig sabihin, kapag inact out mo na or kinilos mo na si attitude na naiisip at nararamdaman mo, ayun na ang tinatawag natin na behavior. For example, si Ma'am Clara daw ay sumasakay everyday ng isang sikip na MRT or isang overcrowded na MRT or LRT train. And then si Ma'am Clara, palagi niyang na-experience yung physical sensations such as heat, smell, and body contact na nag-create kay Ma'am Clara ng isang unfavorable attitude. So ano yung naisip ko at naramdaman ko sa pagsakay ng MRT or LRT? Naisip ko na ito ay isang unpleasant and abhorring experience. When we say abhorring, it has something to do with the word hate. So nakakainis, nakakairita yung pagsakay sa isang overcrowded train. So sabi ko nga sa inyo, naiisip mo pa lang siya, si attitude. So naisip mo, nakakainis talaga. So pwede daw siyang mag-produce or mag-result sa isang negative behavior. So kapag in-act out ko na yung pagkainis kong yun, yung unfavorable attitude na yun, pwede yung maging negative behavior. So ano yung na-act out ko na behavior? Ano yung nangyari? Si Ma'am Clara daw ay naging aggressive sa mga tao sa loob ng train. Ayun, yun yung behavior na pinakita ko. Ako ay naging aggressive. So kung si Ma'am Clara patuloy na sasakay sa loob ng train, sa isang sikip na train, dala-dala ang same attitude with corresponding behavior, yung ibang tao ay pwede rin maapektuhan yung kanilang
attitude, and then yung i-act out nilang behavior, pwede yung maapektuhan. And then magkakaroon na tayo ng tinatawag natin na chain reaction. Ayan yung chain reaction. My attitude affects your attitude, affects my behavior, affects your attitude, affects your behavior. So yung akin palang unfavorable attitude ang nakaapekto sa aking pinakitang behavior kasi in-act out ko na siya. Ibig sabihin, naging aggressive si Ma'am Clara. And yung pagiging aggressive ko ay pwedeng makaapekto sa kasakay kong or yung tao nakasakay ko sa loob ng isang sikip na train. So, pwede rin magkaroon siya ng unfavorable attitude and kapag in-act out niya yon, pwede siyang magkaroon ng negative na behavior. Pwede rin siyang maging aggressive and patuloy na iikot yung ating chain reaction. So, that is the difference between attitude and behavior. Pero kung ako naman sa inyo, alam nyo naman siguro na wala talaga kayong pang taxi or pang grab, isipin nyo na lang na parte ng buhay ang sumakay sa isang sikip na MRT or LRT na kailangan nyo talaga yung pagdaanan kasi kailangan nyo makapunta sa pupuntahan nyo or makapasok sa trabaho. So, kapag ganun yung inisip nyo, magkakaroon kayo ng tinatawag nating positive attitude. And yung epekto nun sa ating behavior or yung i-act out natin, magiging positive din. Pwedeng manahimik na lang tayo, or mag-smile tayo sa mga taong nandun sa loob ng overcrowded train, and then yung attitude nila, hindi magiging negative, magiging positive din. Kasi positive din tayo. Tandaan nyo, ang positivity ay nakakahawa hanggang sa maging maganda yung ating chain reaction. Next, we have the values. Ang values daw ay system of beliefs that adhere to the highest ideals of human existence. So, ang values ay yung mga pinapaniwalaan natin na pwedeng magbigay sa atin or magbukas sa atin ng way para mahanap natin ang ating life's purpose and meaning, which will result to self-fulfillment and self-happiness. So, meron tayong tatlong values. Ano yun? Number 1, we have the character values. Ang character values po ay a universal values that you need to exist as a good human being. Ibig sabihin, ito daw ay isang pangkalahatang paniniwala na kailangan mo daw mabuhay or mag-exist sa mundong ito bilang isang mabuting tao. So, dapat lahat tayo may ganyang character values. Ano-ano ba yung example ng character values? Dapat daw naniniwala ka sa salitang loyalty, sa salitang commitment, sa salitang positive attitude, and sa values of respect or value of respect. Next, we have the work values. Ito ay isang paniniwala na kailangan mo daw maghanap ng trabaho na ma-enjoy mo at mamahalin mo. Huwag ka daw mag-settle sa work na alam mo naman na hindi mo kayang gawin at napipilitan ka lang dahil hindi ka nang bibigyan ng job satisfaction at ng self-fulfillment and happiness. Next, we have the personal values. Ano ba yung personal values? So, ito na yung mga personal na pinapaniwalaan natin. Hindi natin pinapaniwalaan dahil nakinig kay kuya, hindi natin pinapaniwalaan dahil narinig kay nanay o tinuro ni nanay, pinapaniwalaan natin siya personally. And yung mga pinapaniwalaan natin yun, pwedeng magbigay sa atin ng self-direction, papunta kay life's meaning and purpose, which will give us self-fulfillment and happiness. Next, we have the virtues. Ang virtues naman daw ay defined as a habitual firm disposition to do good. Ibig sabihin yung kagustuhan or will natin para gumawa ng mabuti. Pero, hindi lang niya inaalaw ang isang tao para gumawa ng mabuti. But also, inaalaw niya ang isang tao para maibigay yung best of their selves. Hindi lang kayo basta-basta gagawa ng mabuti, hindi porket nakatulong, ibig sabihin mabuti na agad, baka madami pa kayong hanash or ipinagsasabi nyo pa. So, dapat pagtutulong kayo, give the best of yourselves. Kagaya ni emotion, na kapag na nagpo-produce ng feelings, and kagaya ni attitude, na kapag inact out mo, ay tinatawag nating behavior, si values naman daw ang nagde-develop sa ating virtues. Halimbawa, the value of loyalty. Si loyalty ay under ni character values. So, yung paniniwala natin sa value of loyalty or sa loyalty ay pwedeng mag-develop daw sa atin ng
disposition to do good or kagustuhan na gumawa ng mabuti. So, paano tayo gagawa ng mabuti gamit si value of loyalty? In a way na tayo ay magiging honest and trustworthy. So, that is the difference between values and virtues. And this is the end of the third video. I hope it will help in your upcoming monthly examination. Thank you